Guys, nandito ako ngayon sa may Honda Commonwealth Avenue. So, titingin tayo ngayon ng mga bagong labas na Honda. So, ito yung ano nila, Honda 125i. Scooter. Meron silang stock dito, napakadami. At meron din silang Honda Supra GTR. Honda Supra GTR 150cc. Meron silang stock dito sa may Honda Commonwealth. Yan. Tara, tingnan natin sa loob. Pasok tayo, pasok. Okay. Una natin makikita ay GTR Supra Honda. Ang SRP nya 102,900. Down payment 90,400. Meron na silang Honda XR 150i 89,900. Meron din silang RS, Honda RS 72,900. Meron din silang Honda Venue 2 color. Cash nya 72,900, GP 7,000. Ganda to, oh, parang ano, pang chicks. And Honda Click 125. Ito silang Honda Click 150. Ito yung bago nila. Bago to. Ngayong model lang to, boss, no? 2020. 25,000. Ang monthly nun pagka 25,000. Gaano kaya? Ganda to, oh. Yung bago ng Honda. Astig yung ano niya, ilaw. Nasa 5,156 sir, 3 years. 5,1, 3 years. Rebate ng 300, so may yung 4,8, 4,6 no? 4,856. Nabenta na yung ano nyo dito, yung bagong-bagong. Ano ba yun, yung Honda nyo na pang ADV ba yan? ADV? Nabenta na? Wala pa uli. Astig din yan eh. 150cc yun, di ba?
Ito ilang cc to? 150 din. Ah. Sige mata. The black color. Anong ano to? Anong model to? Honda? Airblade. Ah, Honda Airblade.